So, hello guys! Magandang araw sa inyong lahat. Cloud Moto here. So, ito na nga yung pinakakahintay nating araw. Kukunin na natin yung Dominar 400 version 2. Old model sa Bulan, Sorsogon. So, ito na nga. Kasama natin si kaibigang Seth and paring Floyd para samahan ako kunin yung Dominar 400. So, ito nga. Samahan nyo na lang kami at subaybayan ang pagkuha namin ng Dominar 400 doon ulit sa Bulan, Sorsogon. So let's go! A few moments later. Ito na yung Dominar. Yun na. Lalabas ko na yung Dominar. Puto naka big bike tayo lalabas. Ayok. Wag. Akalain mo. First impression. Again, baga. Mataas din pala. Yeah. Ilalabas na. Ilalabas na sa kasa. Ilalabas sa kasa. Oh, lalabas ang naka-Dominar 400. Try mo yun. Hinigan man lang kadena. Put na nga lang gulo. Pero repair. Yan yung preno sa likod. Medyo ingatan lang. Solid. Ano yun? Lubricate. Ayos na. Nakaurat pa. Ano ba to? Solid man lang.
At long last, naka big bike tayo. God damn. Sir, alagaan ko naman tong motor, sir. Ay nako. Hello guys, naka-Dominar na tayo. First impression, relax siya. See with mas malapad ang upuan. Mas malapad ang upuan niya guys compared dun sa NS200. And then medyo para sa feeling ko hindi masyado ma-vibrate. Hindi naman siya ma-vibrate. Compared dun sa mga sinasabi ng napanood ko sa YouTube. Sa YouTube na ma-vibrate daw. And then maski naka-visor siya, hindi naman siya ganoon. Basta okay siya na mas magaan to compared dun sa NS200. Mas magaan to. Kaso yun nga, nilabas natin tong Dominar 400 version 1. Solid ang tunog niya. Smooth ang tunog and sound. Ang lakas ng power, ang lakas ng sipa. Ay iwan niya yun. Putang ina, ang lakas. At dahil di ko lalo kung ganito talaga siya or ano. So dito ang sarap sa feeling. Naka-Dominar 400. Ito muna siguro gagamitin ko mga ilang araw kasi para early registration ko siya, and then pa-register ko siya, pa-registro, and then mapa-change name ko na rin. So solid. Pero same feeling lang din naman with NS200. Pero hindi siya ganun ka-gigil. Hindi siya sabagay kasi 400 naman din kasi, pero ang response niya maganda ang response niya, pero medyo nakakatakot lang yung preno. Parang may maaning kagat siguro dahil throughout time kasi karamihan ng ano pala dito, all stock pa to simula as per yun nga. Maraming salamat pala Kuya Sir Marlon sa pag smooth transaction dito sa Dominar 400. So yun nga, impression ko lang naman medyo nakakatakot itong preno, hindi masyado kumakagat, pero kailangan siguro i-bleed lang. Mapagas pa nito. So compared dun sa NS200, magano tayo, premium gas na. So marami tayong plans dito sa Dominar 400. Upuan niya sa puwet, malupit. Salong-salong lahat ng puwet ko. Nakalimutan ko pala yung manual. Tingin natin ang ano nito, ang fuel consumption. And then aaralin natin kung ano yung mga dapat gawin dito. Gumagamit pala na NS200 naman si kaibigang Void. Okay, yan. Napaka-premium ang ano niya, feeling. So yun nga guys, later na lang.
nagpipreno ng maigi. Tapos yung front shocks naman, nagpiprintel na yung oil seal. Kaya ngayon, napansin ko kanina, nag-delete yung oil sa ports. Kaya ang importante, may uwi ko lang to. So pag naiuwi ko na to, mag-order na ako siguro online ng mga kailangan na parts nito. So yun lang muna yung ano ko muna dito, ang priority. Yung fork oil, yung shocks yung sa unahan, front shocks, and then yung gulong kasi pudpud na rin. So yun lang muna. Yung iba naman kasi kaya pa naman na gamitin, pero ito kasi dalawang tong gulong and then yung fork front shocks hindi pwedeng patagalin kasi yun ang isa sa mga importanteng dito din sa motor, essential na dapat laging tinitignan, maintenance, yung front shocks nya. Baka lalong masira kasi, masira pa yung inner tube. Pag nasira yung inner tube, mahal ang inner tube. Kaya ganon, medyo dahan-dahan lang din ang patakbo, pero dapat may uwi ko na to para doon muna sa mag-standby habang hinihintay yung mga parts. Baka mamaya may order ko na yung parts nito kasi mabuti naman, hindi naman ganoon kamahal yung mga parts nito, hindi naman ganoon kamahal, kaya kaya naman i-manage na unti-unti. So as far as I'm experiencing naman dito first hand, gamitin itong Roadside Dominar 400. Sarap sa feeling, parang parang lang siya, pinalaking Rouser lang, pero syempre pag 400cc kasi kada biga mo may power naman na siya, may power siya kada biga, kaya hindi na siguro ko mabibigyan talaga nito, lalo na kung maraming bitbit na gamit. Yung NS200 naman, din naman talaga bitin niya sa sa power, kaso nga lang pang kasi yun pang daily use. Ito, pwede ko naman yung pang daily use, kaso syempre yung NS200 natin yung pang daily use natin, kasi compare mo sa fuel consumption, mas tipid yun kaysa dito, kasi ito
Eventually. Yan. So yun nga guys, pauwi na kami. Inabot na kami ng dilim. Kasi kanina nag-rest pa kami. Nag-rest pa kami dun sa bahay ni Seth. So yun nga, it's around 6:45. Tamang road trip, light ride na lang kami. Ngayon ko lang nakita, ngayon ko lang nakasabayan ng NS200 ko. Ganda pala tignan. Ganda pala talaga pag ano, basta pag formado. Kaya nga guys, pauwi na lang din kami. So siguro ito pa natapusin ang aking vlog. So maraming salamat sa inyong panonood. And sa pagsama sa akin sa pagkuha nitong Dominar 400 version 1. Inuwi ko na from Sorsogon to Albay. So yun nga guys, maraming salamat sa pagpatuloy niyong pagsuporta, lalong lalo na sa mga subscribers ko. So marami tayong plano dito sa Dominar 400, katulad din doon sa NS200, tuning setup pa rin. Wala naman tayong ibang purpose sa pagmumotor para maggala at mag-travel. Kaya ang mga essential sa pag-travel, yun ang uunahin natin dito. So yun nga guys, ito na po sinabi vlog. Don't forget to like and subscribe sa aking channel. This is Cloud Moto Adventure. Hanggang sa ulitin. Hello!